Hello mga bay, kumusta mong tanan din ha? Mga pita mga bay. Ito'y duha ka klaseng kape. Sabaw, kape. Karon na rin akong himo. Mag-story tayo ngayon mga bay. Kikwento ko lang sa inyo kung kailan ako nag-start mag-vlog. Ano yun, year 2017 pagbalik ko dito, kasi 2016 umuwi ako tapos 2017 bumalik ako dito. Doon ako nag-trending, doon nagsimula sa yung alam mo yung video ko na nagpapadala ako, tapos alam mo yung kababalik mo lang dito, tapos naghahanap ka ng yung bang concern mula sa pamilya mo, yung bang mangungumusta man lang sila na kahit walang kailangan, yung ganun, yung bang naghanap ka pa ng pagmamahal kasi nga kababalik mo pa lang, namimiss mo pa sila, hindi ka pa makamove on na nandito ka na uli. Ganun yung naramdaman ko ng mga panahon na yun. And then 3 months na ako dito at talagang isang beses lang sa isang buwan nakakausap ko yung mga anak ko. Naintindihan ko naman yung mga bay kasi nasa bukid kami, mahirap ang connection, kailangan mo pang pumunta sa lungsod o sa bayan para pupunta ng internet cafe para makatawag sila sa akin, makachat, ganyan. Pero ang usapan lang nun yung mga padala, anong gagawin sa mga padala, ganun. Kasi that time, kasi mga bay, yung mga anak ko iniwan ko doon sa magulang ko kasi merong mga hindi pagkaintindihan namin ni Dudong Kubkob ng mga panahon na yun. And then yung 3 buwan ka na dito, tapos parang wala pa rin pakialam sa'yo yung alam mo yung minsan ba naghahanap ka ng yung mag-effort naman sila, di ba, namanap sila ng paraan na makunta ka, yung mga ganyan, kasi nga hindi mo pa gaanong tanggap sa sarili mo na nandito ka na uli. Tapos mga panahon na napakainit kasi open yung buong bahay dito sa harap, open, napakainit. Naglilinis kami noon ng pinsang ko sa labas. Tapos nung araw na yun dapat magpapadala na kami kasi nga wala nang ulam sila at bigas. O pagka ganon, walang ulam at bigas, hanggang nakakanap sila ng paraan makuntak ako. Pero alam mo naman mga OFW, hindi tayo basta-basta nakakalabas dito. Ngayon, nung mga araw na yun, kumbaga, abot-abot yung mga problema nung araw na yun. Ngayon, hindi nakapadala na. Ang tagal kasi nito noon, alam mo nung mga araw, yan si tatay namin, napakatagal yayain yan magpadala. Halimbawa, magsabi ka ngayon magpadala, bukas-bukasin ka. Ngayon, nangangailangan yung pamilya mo sa Pinas, kaya nakakainis talaga mga bay. Ngayon, di ba, nagpadala na ako. Sus, Ginoo. Kaya wala man lang chat kung natanggap na ba yung yung padala ko. Kaya so labis ko na nagdamdam, nasaktan talaga ako ba kasi nung mga panahon na kailangan na nila yung padala ko, nakagawa naman sila ng paraan para makontak lang ako. And then nung nakuha na yung pera, wala man lang chat na madami namang paraan kung tutuusin na sabihin lang ba na nakuha na namin ng pera. Kasi nung mga panahon na yun mga bay, yung padala ko kay si tatay namin ang magpapadala kasi noon, sir, hindi kami pumupunta. So sa kanya yung pangalan at sa kanya din yung number, syempre. At ngayon, di ba magchat-chat yung company na pinapadalan mo na nakuha na nang nagpadala yung mga padala mo. Ngayon, itong tatay namin, hindi naman magsabi sa amin na Miri, nakuha na yung mga padala mo. Tapos nahiya man din ako magtanong kasi mainitin pa ang ulo noon niya dahil may naramdaman na pala siya mga panahon na yun. Di ba, nag-imot ako doon, nagpandong ako ng basahan at napakainit. Yun yung video na nagtrending ako, yung sobrang na-hurt talaga ako kasi padala mo, pag nagpadala ka, hindi ka pa nagpadala, nandyan sila
pag mag-chat sa'yo, pag magpadala na amnesia na, yung ganun ba, nasaktan ako talaga. Ganun, tapos nung ko nalaman, napakarami palang nakarelate ng nararamdaman ko na ganun. Kaya doon nag-trend din, mga panahon na yun mga ba. Parang, pakiramdam ko, lahat ng mga nagko-comment ay talagang niyayakap nyo ako ng mga panahon na yun. Parang, nyo ako, dinadamayan nyo ako ng mga panahon na yun. Kaya labis akong natuwa na wala yung lungkot ko, yung wala yung pangungulila ko. Yung mga ganung pakiramdam ba, nung mga araw kasi, ang vlogging is parang, hindi namin alam, wala pa kaming alam na meron palang kita, no, sa pagbablog. Tapos, parang, kumbaga sa akin, ng mga panahon ng experience ko, nag-i-enjoy ako. Nawawala yung lungkot ko, pangungulila ko sa pamamagitan ng pagbablog at sa mga comments ninyo, ganun. Parang talagang inaano nyo ako, parang lagi nyo akong niyayakap ng mga panahon na yun. Masaya ako na nagpapasaya sa inyo ng mga panahon. Hindi ko naisip talaga ang income ng mga panahon na yun. Alam mo, nung araw, napakaraming sumusuporta na talagang hindi mo kaano-ano. Talagang mga strangers lang. Thank you so much talaga. At labis akong nagpapasalamat sa mga nagsusuporta pa rin hanggang ngayon, mula umpisa hanggang ngayon. Thank you so much talaga sa inyo. Kung marinig nyo man ang sinasabi ko na ito, mag-comment nga kayo kung anong naalala nyo sa akin. Anong mga naalala nyo sa mga video na mga nakaraan ko. Para basa-basahin ko naman kasi minsan hindi naman maiwasan na malulungkot din ako dito, mangungulila. Pero nawawala kapag nagbabasa ako ng mga comments. Fast forward. Noon, ang dami-daming, kunti lang kami mga nagbablog noon. Tapos, wala kami pakialam, may income o ano, hindi pa namin alam yan. After 1 year ko na nalaman, no, nung nagkaroon ako ng admin. And then, fast forward tayo sa panahon ngayon, napakarami ng vlogger kasi alam na nila na may kita talaga sa pagbablog. And, nakakatuwa kasi yung mga kapitbahay mo noon, yung mga friends, mga kaibigan mo noon, mga classmates mo noon, na never mo talagang nakikitang sinusuportahan ka. Or siguro once in a blue moon, makakita ka ng classmate mo na nag-drop by para mag-heart, mag-like, mga ganyan, mag-care, mag-comment. Once in a blue moon lang nakikita ko yung once in a blue moon lang ako makakita ng mga classmates, friends, kamag-anak. Meron man akong mga kamag-anak ngayon na nakasuporta pa rin. Isa, dalawa siguro, tatlo. Siguro marami din pero nagmamarites lang, hindi man lang mag drop by sa reaction button. Yung mga like, comments, and yung mga ganyan, may mga heart, para ma-feel mo naman na nandyan pala sila. Yung iba kasi mga kamag-anak natin, ng ano lang sila, nagsusupport naman sila pero in a silent way. Yung mga classmate din natin in a silent way. Lalo na ngayon na nakikita nila na talagang may kita sa vlogging. Lalo na ngayon na pinalakas ni FB ang Reels, pero alam nyo mga bay, hindi ko pa naranasan na magkaroon ng ads on Reels. Stars lang. Yan lang ang wala ako. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko talaga alam kung bakit. Siguro dahil may mga na-upload ako or konti lang mga na-upload ko, baka hindi ko pa na-reach yung yung requirements ni Reels, no? Mamahaw da ito mga bay. Pero labis talaga akong nagpapasalamat sa inyo mga bay, especially those people na nagstay pa rin hanggang ngayon. Thank you talaga. I really commend those people talaga na nagstay pa rin hanggang ngayon. Salamat talaga. Naniniwala naman tayo sa kasabihan na people come and go. Pero ganun talaga ang buhay. Minsan nagpapagamit ka, minsan ginagamit ka. Yung ganun.
yung mga ganong bagay. Pero sa part ko, hindi naman ako nagsisisi na meron akong mga tao na natulungan para sa vlogging. Pero mas natutuwa pa rin ako na nandyan pa rin sila hanggang ngayon. Pero hindi mo naman masasabi, di ba? Hindi mo naman masasabi, meron na tayong kanya-kanyang buhay, kanya-kanyang daan na nilalakbay. Pero mas maganda kung sana, hindi ko alam kung bakit ganon, pero ganon talaga ang buhay, no? Kailangan natin na magpatuloy kahit anong pa man ang mangyari. At labis talaga akong nagpapasalamat sa mga tao na hanggang ngayon nandyan pa rin kayo para sa akin, nagsubaybay. Thank you so much. Alam nyo kung sino kayo. Meron man tayong mga kaibigan, kapamilya na nagsusuporta pa rin, in a silent way lang sila. Alam ko nandyan pa rin sila, pero hindi lang nagpaparamdam. Hindi ko alam kung anong rason nila. Siguro gusto nilang makita lang ang buhay mo, gusto nilang magmarites sa buhay mo, mga ganyan. Gusto lang nilang malaman kung ano nangyayari sa buhay mo, kaya nakasuporta pa rin sila, pero in a silent way nga lang. Thank you so much pa rin. Pero maraming salamat talaga. Sa ngayon, napakaraming vlogger na, kaya hindi na natin alam kung saan tayo magsusuporta dahil napakarami na nga. Kung sa ano nga, kung ang tawag dito, kung mag-i-scroll nga ako sa aking Facebook, lahat na nakikita ko yung mga vloggers. Hindi kagaya noon, merong mga palabas palagi na nakikita ko, yung mga suko sa GMA Affairs, sa ABS-CBN. Marami mga artista na nakikita ko sa wall ko na pinapalo ko. Pero ngayon, ang dami ko na nakita mga vloggers na halos lahat na sa timeline ko. Ang dami-dami ng vloggers ngayon, mga bay. Mas sikat ngayon ang mga vloggers, no, kaysa sa mga artista. Parang wala nang gaanong sumusuporta ngayon sa mga artista natin sa Pinas. Siguro yung na mga kababayan natin na mayroong mga television sa medyo bukid-bukid, mga ganyan, sa city, pag talagang mayroon silang daily routine na sila manood ng ganon. Pero bibihira na lang kasi mga OFW ngayon, ang pinapanood ay K-drama. K-drama na lang, mga bay. Noon ini-enjoy lang ang vlogging kasi napaka sarap nga naman balik-balikan ang mga vlogs natin noon, yung mga buhay-buhay namin noon. Kasi ang goal ko lang noon sa mga vloggers na tinutulungan ko na ma-monetize, napakahirap kasi magpa-monetize ng channel, no? Kailangan mo ng support talaga ng team, kaya nauso yung mga team noon. And then, ngayon, ang daming nagkatiwalag, maraming mga kaibigan na nagkatiwalag din kasi nagkakaroon na ng mga iba't ibang pag-uugali, nagkakaroon na kanyang buhay, mga ganyan. Tapos, ang goal ko lang kasi noon na makapag-ipon tayo ng memories. Ganun lang ba na? Kahit papaano may memories tayong maipon, na hindi mo naman na siya naging kaibigan ngayon, at least papaano mayroong mga magagandang alaala na pwede nating balikan. Sayang, pero kailangan nating mag-move forward kasi hindi naman pwedeng manatili na lang tayo sa nararamdaman natin na ganun. Kailangan din nating mag-move forward kasi meron pa tayong mga goal sa ating mga sarili. Kaya laban-laban lang, mga bay. Mamahaw tayo. Noon, ini-enjoy lang ang vlogging noon. Ngayon, ang iniisip na ng mga nagbablog is talagang ang kita. Kaya, sige, puro kanya-kanyang diskarte sa pagpo-post. And then, kanya-kanyang kalukuhan at kung ano-ano pang mga challenges.
Yung mga ganun mga bay, no? Na ngayon, napaka-busy na ng mga kanya-kanyang tao kasi extra income din naman. May kita talaga mga bay sa vlog. Basta go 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 lang, hindi mo malalaman. Maraming susuporta sa iyo. Darating din ang araw na maraming susuporta sa iyo. Hindi man mga kamag-anak mo, hindi man mga kaibigan mo, mas maigi pang mga ibang tao kasi nandyan pa rin sila hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon nakasuporta pa rin. Pero hindi ko naman alam, hindi ko naman masasabi kung wala dyan yung mga mahal sa buhay. Siguro nandyan pa rin sila, pero tahimik lang. Yun lang siguro ang masasabi ko. Thank you so much. Mamahaw ta. Bye-bye.